Ano na? Anong masasabi mo? Ha? Makikita ka sa vlog ko. Si hi, Ems Bisaya. Hi. Hi, Ems Bisaya. O, diba? May mga aso. Ay! Saan ka? Ha? Saan ka pupunta? Saan? Ha? Saan? Init? Himos na? Ini. Uy. Ay, nako. Mga Kabisaya. May lingaw. Yaris gawas. Nang ankuan iring. Ngita mi mga iring. Nangita sa mga iring. Dari sa tatong sundan sa tong iring. Na mag-iring. Ning. Ano na? Anong masasabi mo? Ha? Makikita ka sa vlog ko. Si hi, Ems Bisaya. Hi. Hi, Ems Bisaya. Subscribe nyo naman ako. Sabihin mo. Dali na. Ming, sabihin mo. Sabihin mo. Ano na? Ang ganda ng mata ko. Sabihin mo. Blue at saka ano yan? Kulay. Anong kulay ng mata mo? Ha? Anong kulay? Ay, sis. Saan ka na? Uwi ka na? Ha? Ito, anak. Wala. Mauli na ito. Init. Pink. Ay, mga Kabisayan, dito kami sa labas, mga Kabisaya. Ha? Ay, may mga bulak-bulak, mga Kabisaya. Mga pangalan magbulak-bulakin. Kasama ko si Madam Lisa. Yan, nagkaon na iring mga Kabisaya. Naunsa ni? Nagkaon. Kayo magkakaon mga sana pa na. Alam mo? Hindi niya maalam. May anghang. Sa'yo. Isa ka pa doon. Bitakol. Bitakol. Nanaro init pa na ito, ubos. Na, ako na pa isang pautan no. Uy. Ito, ubos ba? Ito, ubos. Kananay sa ibabaw? Oh. Lang. Nabot sa kanan. Tungkol sa mga birth certificate. Pero una-una Dalawa po. normal na po ba ito na itong ito ang mga pangalan? Ha? Wala na laman. Ha? Oh. Yan lang te. Asukal. Prior to the pandemic ay na-accommodate po natin. Although meron po kami na-appointment system na implement po. So may attention Thank you. Donut. May takoyaki mga Kabisaya. Takoyaki. Dati, infinity. Equally. Isa nga. Init. Init. Grabe, init. Lalo na sa naman. Ilagay ko sa
Alam niyo mga kabisaya, busy yung mga tao, mga lista-lista ng mga ano. Dana na po. Alam niyo naman, ano. Marv, papalipad lata. Gagawa na sa Angola lata. Sorry pa. Marvin, magpadaan ka. Ay, par kita. Lain na siya, hindi na mao. Anak mo gusto mga tao. Dana sa to volleyball, dana basketball ko. Oh. Grabe mo ka. Oo, init. Sungasong ko ta na. Nakaabot na natin eh. Grabe inita. Sama na sa mga kabisaya ni abot na ni. Yan na, may grabe inita. Kabisakol. Ang aming nabili ay Kabisakol. Pa may ice. oo na. Kuha ka sa showpiece. Mupalit sa ko. La, inaway ice. Kuha palit eh. Sorry mga kabisaya. Nag-ano? Nabilaan ng yellow mga kabisaya. Lang. Saan ka? Mini! Le! Mini! O, diba? May mga aso. Ay! Saan ka? Ha? Saan ka pupunta? Saan? Ha? Saan? Ikaw talaga. Bibili ako yelo. Bibili ako. Pabiling yelo, kuya. Isa.